Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon naman, ituro ko sa inyo kung paano mag-assemble and disassemble ng isang HP notebook. So ang requirements, meron tayo ditong iba't ibang klase ng screwdriver, and then lalagyan ng mga screws, and yung pambukas ng cover plate ng laptop or cover sa likod ng laptop, and then itong tinatawag na anti-static mat. Okay? So let us start for the disassemble of this laptop. Una, tatanggalin natin yung battery. So sa pagtanggal ng battery, i-press lang yung isang lock dito, i-press lang, and ihugutin natin pa baba. Okay, so yan, ito yung battery, and lagay natin dito sa gilid lang. And mag-start tayo magtanggal ng screw. So let us start. So yung gamit kong screw ngayon, dapat ang suggestion na yung pangtanggal yung screw is merong magnet para madali siyang matanggal yung screw. Unlike ito, wala itong magnet. So yan. Tanggalin naman natin siya lahat or luwagan yung lahat ng screw sa laptop, and mamaya natin imamagnet yung lahat ng screw. Medyo marami yung screw dito. And ilagay natin yung screw sa lagayan natin. Ilagay natin, takip lang siya ng CDO. CDO hamburger. Sponsored by. Okay, so tanggalin natin na screwdriver using yung may magnet. Yung lahat ng pinag-screw kanina, pinagluwagan ko lang yun, or pinag-loosen the screwdriver, loosen the screw, and magnet natin siya isa-isa. Ayan, magnet natin siya. Magnet. Ayan. Lahat natin minamagnet. Okay, so and then tanggalin natin yung optical drive. Yung optical drive ng laptop na HP. Itong HP laptop. And then, so gagamitin natin, ito yung plastic siya na pang tanggal natin sa cover ng laptop. Tatanggalin natin itong back plate or cover plate ng laptop. Ito yung gagamitin natin. So sa pag tanggal ng cover sa likod, so ito yung gagawin natin. So pwede natin na siya yung gagawin na kaya papasok natin siya, yung dulo. Yan, yung dulo na yan, para siya yung para siya yung pumasok dyan, and then medyo mahigpit. Maipit nga talaga. So, konting pag-unawa lang. Ayan. Tapos,
Ayan, natanggalan na yung cover. So, dito na lang sa gilid. Lagyan natin siya. And then, ito yung hard drive ng laptop. Ito. And then, yung hard drive. And then, dito sa gilid na ito, isumbo. Yung sa gilid na ito, ito yung... Ay, zoom. Ito yung lagayan ng optical drive, yung SATA port ng optical drive. Ayan. And then, ito naman yung RAM. Yung RAM niya dito yung RAM. So, yung RAM is sa gilid ng hawakan. Nasa 4 gig. 4 gig siya. 4 gig. DDR3. So, dalawang slot ng RAM socket niya. Ito dalawa. Ito na yung tinatawag na heatsink ng laptop. And nandito yung CPU. Mismo. CPU yan. Naman yung CMOS battery. Yung speaker is dalawa. Ito yung isa, yung right. Ito naman yung left. Yan yung hard drive niya. Ito, nakasata din siya yung hard drive. And ito yung makikita yung motherboard mismo. Yung color blue na yan. Motherboard siya. Then ito yung mga USB port. LAN port. Pati HDMI. Nandito din. May isang USB port dito sa kabila. So, yun po guys kung paano disassemble ng HP notebook po. Laptop. So, at least nalaman din natin kung ano yung mga peripherals sa loob ng isang HP laptop. So, yun guys. And then, so, try natin na ibalik po yung HP po. So, sa pag-upgrade pala ng laptop, so, depende sa inyo kung ano yung i-upgrade. So, and depende din sa motherboard. Kasi pwede i-upgrade itong hard drive papunta sa SSD. Yung motherboard as is na yun. So, mag-upgrade na lang tayo dun sa RAM. RAM na lang and then sa hard drive. Papalitan ng solid state drive. Okay guys, so yun lang po. So, balik natin siya sa kanyang... So, i-assemble natin siya. Okay, so balik natin siya. Bago natin ilagay yung mga screw, kailangan as mahigpit talaga yung cover niya. Mahigpit na mahigpit. Sakto. Okay? So, balik na natin siya, yung mga screw. Ilagay na natin pa isa-isa and lock natin. Ayan. So, isa-isa. And yung optical drive. Babalik na natin.
So, make sure na dapat may fit yung mga screw lahat. So, yan. Sinecheck ko pa isa-isa. Okay na. So, lang sa maayos. And that's yung battery. So, yung battery niya is sira na. So, try natin na i-on yung laptop. And ikakabit natin yung charger. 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 Yes. Sorry natin siya. So, mukhang na-drain guys yung ano niya, battery. Ayan, nagbiblink yung kanyang battery. So, at least yun lang guys kung paano mag assemble and disassemble ng HP notebook po. Thank you so much!